Easy to make macarons. Halika, samahan nyo ako. Hello mga kananay, I am Nanay Steph. Samahan nyo akong gumawa ng easy way of baking macarons. Madali lang itong gawin Mars kahit wala ka pang baking experience ay kayang kaya mo itong gawin. At ang maganda pa dito ay di mo na kailangan gumamit ng mga special tools or mixer. Handa ka na ba? Tara umpisahan na natin. Ito ang mga ingredients. Isang soft but not runny butter tatlong large eggs, 3 cans of condensed milk, 3 quarters cup all-purpose flour, tatlong teaspoon baking powder, 4 cups desiccated coconut, kalahati cup cornmeal flour. Sa isang malaking bowl, ilagay yung butter, dapat ito ay malambot na, pero hindi tunaw. Ito ang magsisilbing moisture ng inyong macarons. Halu-haluin habang iniisip kung kailan bababa ba ang presyo ng sibuyas, joke lang. Pagkatapos ilagay ang tatlong itlog, haluin muli. Isunod ang gatas. Make sure na simot na simot mong maigi dahil mahal na ang gatas sa tindahan ni Marites. Haluin muli. Nagpalit lang ako ng wire whisk para mas ma-incorporate ko yung mga ingredients. Halo lang ng halo Mars. Isunod ang 3 quarters all-purpose flour, dahil wala akong sakto na 3 quarters cup, ang sukat na pwede mong gawin ay 1 quarter cups and kalahati cup combined. Haluin ulit. Isunod ang tatlong teaspoon baking powder. Pagkatapos ay ang apat cups of desiccated coconut. Nga pala mga kananay, minsan sobrang dry ng nabili ko na desiccated coconut, minsan naman ay moist. Dapat tandaan ang label para makabisado mo ang adjustment kung mag-iba-iba ang nabili mo. Sa ngayon ang ginamit ko ay dry kaya nagbawas ako ng kalahati cup ng desiccated coconut. Kung moist naman add ka lang ng kalahati cup. Di ka ba nalito Mars? Halu-haluin hanggang sa sumakit ang kamay mo. Biro lang, mix mo ng maigi. Kaya nagpalit na ko ng silicone spatula dahil mabigat na yung mixture. Then add kalahati cup ng cornmeal flour, ito ang sangkap na magbabawas ng sobrang tamis ng macarons mo. Haluing mabuti, nag-enjoy ka ba sa panonood? Huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube at i ang aking video. Thank you. Sunod kumuha ako ng ice cream scooper at naglagay sa 2 ounces macaron paper cup. Oo 2 ounces Mars. Dahil mga anak ko naman at kapatid ko ang kakain kaya di ko na tinipid. Di rin sila basta-basta nauuyam kasi di ito masyadong matamis. Sa preheated oven at 180 degrees, bake mo ng 15 hanggang 20 minutes it depends kung gusto mo ng malaulap sa puti o medyo dark and crunchy at top. Habang nag-aabang, you can follow me on Facebook. TikTok and YouTube. Ayan, luto na ang ating macarons. O di ba madali lang siyang gawin? I'm sure mag-enjoy ang mga anak mo, ang asawa mo, at ang masungit mong mother-in-law. At pag binigyan mo nito ang kapitbahay mo, bukas friends na kayo, promise. At dahil kailangan ko na maghugas at mag-ayos. Tita Kring ikaw na ang tumikim. Dali, halika dito. Ano masasabi mo? yummy. Hmm, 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 yummy. Hmm.